Random beat. Bike check tayo. Una, seat post, ano to, ITM XXX7. Pero papalitan ko naman next week ng Sinelli bike. Sunod saddle, papalitan ko ng S-Works. Stem, Rock Ota, papalitan ko ng Sinelli Pista next week. Gulong, Arrow, papalitan ko ng H Plus Sun next week ulit. Hubs, Novatec, papalitan ko ng Raketa. Tapos, crankset, case, papalitan ko ng Omnu next week. Sunod, ito, chain, Izumi yung A500 sa Shopee. Papalitan ko lang ng Super Tough next week ulit. Yun lang. Shout out sa Iriga Fix, 2 joints.